Hi guys. Ngayon, tulog na si Johan. Magluluto tayo ng pancake. Kasi midnight snack. Trip lang ni Mister na kumain ng pancake. Samahan niyo ako guys. At kukuha tayo ng ingredients. Wala kasi akong ingredients na yung easy to cook, ready to cook na siya. Kaya yung mga ingredients lang na meron ako dito ngayon. Ito rin yung pancake na gusto ng babe, ng husband ko. Itong paraan ito yung way na gusto niya. Kunti lang ang ating lulutuin. Just enough para sa kanya. Kunti lang. Kunti lang guys. Hindi siya 1 cup. Kunti lang. Enough lang para sa kanya. Siguro mga half of this one lang. Half cup. Tapos, instead na baking soda, yung ano na lang, yung yeast na lang lalagay ko. Kasi wala akong baking soda. Pinch lang. Pinch lang kasi kunti lang naman eh. Ganyan lang. Kasi kunti lang naman ang ating lulutuin. Add tayo ng konti pa. Ayan. Tapos, sugar. Madali lang naman ito. Konti lang. Yung iba ata hindi nila nilalagyan ng sugar or yung iba nilalagyan nila, it's up to you. Tapos, lalagyan natin siya ng konting salt. Konting salt lang. Yan lang. Ganyan lang siya. Midnight snack ni Mister. Kasi maaga namin pinatulog si Yohan kasi may pasok naman siya bukas. Maaga kasi si Yohan nagigising. Tapos, kuha tayo ng egg. Bukas bibili tayo ng yung ready to mix guys, para kay Yohan. Ito kasi para kay Shane sa asawa ko. Ganito yung gusto niya eh. Ayaw niya ng parang, kasi yung ready to mix, ano siya fluffy, parang soft. Eh gusto kasi niya yung medyo matigas. Yan, nilagyan natin ng egg. Tapos, add natin siya ng water. Dapat fresh milk. Kaya lang naubusan na kami ng fresh milk. Kaya water na lang. Pwede naman yun. Water. Ayan. 1 cup of water. It's up to you guys kung unti-untiin nyo lang ang paglagay para itansyahin nyo lang. Kasi kunti lang naman eh yung ating lulutuin. Kaya hindi siguro natin uubusin yung 1 cup ng water na yan. Ayan, mix ko na siya. Madali lang naman ang pagluto ng pancake. Yung ginamit nating flour, yung all-purpose flour.
Today, Sunday namin dito guys. Sunday ng gabi. Ayan. Hindi pa ako nakakabis. Galing kami church kanina. At nakaganito ako kasi malamig na ngayon eh. Malamig na ngayon dito. Mix lang natin ang i-mix. Tapos, gusto ko ito ni Mr. guys. Yung pancake. With honey and yung cream. Pakita ko sa inyo mamaya. Kaya bakit po buo? Dati ang bilis ang bilis mag-melt ng buo-buo. Ngayon, tagal. Ba yan? Yung iba, kung gusto nyo ng fluffy, ayan. Yung iba guys, para kung gusto nyo ng fluffy, siniseparate nila yung egg yolk tsaka yung egg white. Yung egg white, i-blend nila na yung parang yung paggawa ng icing. Tapos, imimix mo na nila lahat ng ingredients bago pang last minute na yung egg white para fluffy siya. Soft yung pancake. Water ang nilagay ko dito kasi wala na kaming milk na naubusan. Fresh milk. Pwede naman yung water. Ayan, pwede na siya. Ayan. Pwede na yung ating pancake. Ay, pwede na itong ginawa natin. Ngayon, lulutuin na natin ngayon. It's good. Excuse me. Lulutuin na natin siya ngayon. Buksan natin yung light. Ayan. Yan. Tapos, kukuha tayo ng butter pang fry. Pwede namang oil. Pero butter na lang gagamitin natin. Ito na lang gagamitin natin butter. Kunti lang siya. Malinis ba ito? Ayan. Kuha lang tayo ng konting butter pang fry. Konti lang. Ganyan. Ayan guys. Konti lang siya. Dadagan natin ng konti pa. Ayan. Pakita ko sa inyo siya mamaya. Tapos, wait lang natin na painitin natin yung pan. Ayan.
Ayan. Ayan na siya, guys. Tapos, lalagay lang natin. Mainit na ba to? I think mainit na siya. Ayan. Tapos, trip-trip lang, guys. Yan yung good trip niyang kainin. Tapos, takpan natin. Yan. Madali na naman ito siya maluto, yung pancake. I feel hungry too. Meron pang konting adobo na naiwan. Kakainin ko yan. Konti. Sa akin. Siguro bukas bibili tayo ng, kasi since yun, sa school tomorrow, kami lang ni husband, tito, baka dadaan kami ng Walmart. Bibili kami ng mga kailangan wala dito sa bahay. Baka bibili tayo ng yung pancake na ready to mix para kay Johan. Ayan, okay na ito guys yung isa natin. Pwede na siya. Ayan. Ayan. Sige guys, mamaya papakita ko sa inyo. Tapusin natin to. Wala lang guys. Midnight snack lang ni Mr. Trip niya lang. Trip lang. Ito lang yung trip niyang kainin. Gusto niya kasi ito eh. Kaya nagpaluto siya. Tapos, meron tayong organic honey and butter. Yan. Okay na yun sa kanya. Ay, ga! Babe, bili pala tayo ng rice cooker ga bukas. Tingin tayo. Saan tayo bibili? Sige. Baka meron na sila, no? Walmart? Saan? Gusto ko yung ganun lang sana katulad last time. Yung kasing laki lang nun. At ganun din yung kulay. Pinapartner ko kasi siya dito sa sa coffee maker. Yung kulay. Nasira kasi yung rice cooker namin guys. Yung maliit. Hanap kami bukas ng rice cooker. Since off niya pag Monday. Off niya bukas. Ayan guys, prepare ko yung aking pagkain. Kunti lang yung rice na kukunin natin kasi magsisave ako para kay Johan bukas. Kasi nagpapaluto siya sa akin ng blue rice. Bukas ng morning, yun daw gusto niyang kainin. Blue rice guys is fried rice. Ayun ang tawag niya doon nung maliit pa siya, blue rice. Ang weird, diba? Fried rice with
sausage. Kakat ko siya ng maliliit. Tapos with egg. Yun yung gusto niya. Para bukas. I think pwede. Yan. Enough na ito sa akin. Yung rice. Ayan. Kita ba? White kasi yung plato eh. Ayan. Tapos konting adobo na natira. Leftover. Tapos lagay natin sa microwave. Sunod na. Ayan, malapit na. Almost finished na tayo. Ayan guys, sinimot na natin. Ayan. Para sa lakas. Ito yung last natin. And ito na yung naluto nating pancake. Ayan, dalawa yan guys. Ayan. Antayin na lang natin itong maluto yung isa. Ayan. Balik na natin to. Tapos kukuha tayo ng egg guys. Sunny side up. Ayan. Ayan guys. Okay na. Last. Oh jeez. Too hot. And, nilutuin natin yung egg. Hindi kasi kami nag-dinner guys. Kaya, sabi namin kanina hindi na kami magdi-dinner. Tapos pa, nagutom si Mister. Kaya, nakain na lang kami ngayon. Maaga kasi kami kumain kanina. Yan, lulutuin na natin ang ating egg. Sunny side up. Lalagyan natin ng konting asin, salt. Yan. Meron tayong konting asin. Tapos, microwave natin yung rice. Ayan. Ito yung rice natin, guys. Ganito ako magluto ng sunny side up, guys. Ayan. Gaganyan mo siya. Ayan ang itsura niya. And guys, tapos na guys.
Yan, ready na. Kakain na tayo. At gusto ko sa sunny side up, guys, yung medyo sunog yung ilalim. Ayan. Ayan na siya. Ayan. And kunin natin yung konting adobo. Kunin natin yung konting adobo na natira kanina. Kunting-kunti na lang to. Ayan. Ready na. Kain na tayo. At prepare natin yung pagkain ni Mister. Ayan. Kukunin natin yung yung ito. Philadelphia cream cheese. Philadelphia cream cheese. Siguro ikakat na lang natin. Tapos, meron tayong honey. Ano to, guys? Organic honey. Organic honey. Gusto mo cut ko na siya? Gusto mo cut ko na for you? Yeah. Or ikaw na lang? Ito lang ko lang. Oh, sige. Yan. Ayan. Ready na siya, guys. Ayan. Ayan. Ready na siya, guys. Kain tayo, guys. Ito siya. Ayan. Adobo and sunny side up. And, yan. Okay. Dalayin natin doon sa kay Mister. Dalayin natin doon. Doon kami kakain. Sa akin. Ano to, bread knife? Ayan. Lagay mo muna yun sa gitna, tapos lagay cheese. Okay. Let's see you guys. See you in my next video. Kain tayo. Bye. Pray muna kami. Wow, yummy. Okay. Thank you guys for watching. Okay, come on.